Dies ire, dies illa, salvet seculum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang kayong bigyan ng heads up dahil sa titulo ng ating kwento. Gawa ng, ang titulo nito Donut. Hindi kasi namin alam ng lola ko kung ito na ba yung tawag sa merienda na ito noong mga panahong 1950s. Kasi 1956, 6 na taon pa lang ang lola ko niyan. Sabayan pa ng laki sila sa hirap, kaya hindi niya alam kung meron na bang ganitong klase ng pagkain noong panahon niya. Kaya naman yan ang napili kong titulo ng kwento. Gawa ng merong pagkakapareho ang proseso ng paggawa niyan sa kinagis na nating donut. Malinaw na, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ng kaibigan ni Ate Rose. Taong 1956, Concepcion, Iloilo. Itong mga panahong ito, yung tiyuhin ng kaibigan ni Ate Rose ay isang sikat na mangdodonut sa lugar nila. Bibihira pa lang kasi ang mga ganitong klase ng merienda noon sa Concepcion. Kadalasan mga paninda lang doon, yung mga simpleng matatamis lang. Ayon pa dito sa kaibigan ni Ate Rose na nagkwento sa kanya, para makapagtinda ka ng ganyan noon sa Concepcion, dapat kahit papano meron kang kaya sa buhay. Mahal kasi ang puhunan niyan gawa ng mataas ba ang benta ng harina at asukal noon. Kung may mga kamag-anak kayo na buhay pa noong mga panahong ito, paki-confirm naman sa kanila para wala nang tanong sa mga isipan natin. Halos araw-araw maagang gumigising itong tiyuhin ng kaibigan ni Ate Rose para masimulan na niya ang kanyang negosyo. 2 beses kasi kung pumuwesto ito sa palengke para makapagtinda. Tuwing alas 6 ng umaga at tuwing alas 3 ng hapon. Bali ang lumalabas, isang pang-almusal tapos isang pang-merienda. Bilang matagal ang proseso ng paggawa niya ng donut, ang nagiging gising niya sa pang-araw-araw, alas 2 ng madaling araw. Tapos magsisimula na siyang kumuha ng mga panggatong sa likod ng bahay niya para dalhin sa loob at doon niya gagamitin yung mga panggatong niya sa tinatawag nila noon na dapog. Ayon sa lola ko, ang itsura noon ay kwadradong pinagtagpi-tagping kawayan. Tapos merong mga bato sa ilalim. Ipapatong mo yung malaking talyase doon sa ibabaw ng pinagtagpi-tagping kahoy para pang-alalay doon sa talyase. Habang nagbabaga yung mga bato, patuloy mo itong lalagyan ng panggatong para hindi mamatay yung apoy. Sa gilid ng kwadradong kahoy, merong mga lupa doon para hindi ito masunog. Klaro? Balik tayo sa kwento. Isang madaling araw, habang naghahanda siya sa lulutuin niya, nung kumukuha na siya ng panggatong sa likod ng bahay nila, meron siyang naririnig na ilang beses niyang napakinggan yon. Tapos paglingon niya sa taas ng mga panggatong niya, nakakita siya ng isang napakalaking palaka. Hindi normal yung laki nun. Maniwala kayo o hindi, maihahalin tulad ang laki ng palaka na yon sa isang aso. Tapos kulay puti yun na merong batik-batik na kulay asul. Patuloy lang yun sa paggawa niya ng tunog na hindi naman niya pinansin pero sobra siyang na-weirduhan. Pagkakuha niya ng mga panggatong niya, bumalik siya sa bahay niya para simulan na yung pagpapainit niya ng mantika. Nung naglalagay siya ng panggatong sa ilalim ng dapog, pag-angat niya, bumulaga sa kanya yung palaka. Andun na sa harapan niya. Nagulat siya kasi kailangan mo umakyat ng hagdanan para makarating ka sa pinaglulutuan niya.
4 na hakbang lang naman yun, pero ang nakakapagtaka, bakit andun yung palaka na para bang sinusundan siya? Ang ginawa niya, sa sobrang taranta niya, nung kumulo yung mantika niya, sinabuyan niya itong palaka na ito. Napatalon yung palaka, pero nakita niyang tinamaan niya yun. Hindi niya lang alam kung saan, kasi sobrang bilis nung talon eh. Para bang saktong-sakto sa pagsaboy niya, bigla itong tumalon. Matapos yun ay mura siya ng mura. Sinabi pa niya na ang aga-aga may nabubuwisit sa kanya. Mamaya malasin pa yung negosyo niya. Hindi nga siya nagkamali. Unang pwesto niya sa palengke, sa dinami-dami ng niluto niyang donut, ang nabawas lang doon ay iilang piraso. Hindi nangyayari sa kanya yon, gawa ng kilala at masarap ang luto niya ng donut. Tapos siya lang yung nagtitinda sa lugar nila nun. Sa sobrang sama ng loob niya, lahat yon ay isinisi niya doon sa malaking palaka na nakita niya nung madaling araw. Ang sabi niya sa sarili niya, babawi na lang siya ng hapon. Pero nung nakauwi na siya sa bahay niya, umidlip siya. Paggising niya, hindi na niya maikilos ang kanyang 2 hita. Yung pakiramdam na manhid, yung tinatawag nating na kuryente. Alam niyo yung ganong pakiramdam? Yung naipitan ng dugo. Ganun ang naramdaman niya. Ang naisip niya, baka nga naipitan lang siya ng ugat. Kaya ang ginawa niya, inunat niya ang 2 hita niya para dumaloy ang dugo. Pero wala. Hindi niya maramdaman yung 2 hita niya. Hanggang sa tumagal ng tumagal, nakikita niyang lumulobo ito at para bang namamanas. Nung gano'n na ang kalagayan ng hita niya, tsaka niya naramdaman ang lahat ng hapdi at sakit. Hindi naman hid ito. Hindi na niya maiangat gawa ng para bang napakabigat nito, tapos ang masakit pa, ultimo hangin na dadaan sa hita niya, nararamdaman niya. Sobrang hapdi at para bang hinihiwa ito. Ilang minuto pa, nagtutubig-tubig na ito. Tapos unti-unting nawawala sa pamamaga. Pero yung balat niya, para bang natutunaw. Sigaw siya ng sigaw. Yung mga kamag-anak naman niya, hindi alam ang gagawin. Mabuti na lang merong kakilalang albularyo yung asawa niya. Pinuntahan kaagad nila yun para humingi ng tulong. Nung nakarating yung albularyo sa bahay nila at nakita ang sitwasyon niya, napasabi ito ng, "Nako, Diyos ko! Ang lala na niya na. Matagal na ba yan?" Sumagot siya ng, "Kanina lang ho." Nawindang yung albularyo kasi sobrang bilis magbigay ng sakit nun. Kadalasan sa mga ganon, linggo o buwan bago lumala ng ganong katindi. Agad-agad naghanda yung albularyo ng mga gagawin niya. Pausok, pahid ng langis, dikdik ng halaman, kung ano-ano klase ng mga ritual. Ang pinagtataka niya, bakit kapag yung albularyo ang hahawak sa hita niya, wala siyang nararamdaman na kahit anong sakit. Samantalang, pag yung asawa niya, para itong pinupukpok ng martilyo. Maya-maya pa, lumabas yung albularyo at pumunta sa likod ng bahay nila. Sabi niya sa asawa niya, silipin kung anong ginagawa. Nung sinilip ito ng asawa niya, nakita niyang nakaupo lang yung albularyo sa mga panggatong niya habang naninigarilyo. Pero habang naninigarilyo yun, tumatawa siya. Tapos kumakamot-kamot sa tenga, turo sa bahay, turo sa puno, nilalakyan yung mga mata niya. Tapos meron itong tinatapik-tapik sa gilid niya. Hindi naman makita ng asawa niya kung ano yun. Hanggang sa maya-maya pa, tumingin yung albularyo sa kanya. Nung nagtama ang mga mata nila, ayon dito sa asawa niya,
ibang-iba yung itsura ng albularyo. Nagkaroon bigla ng mahabang buhok ito sa muka. Tapos patagilid ang ulo nito kung tumingin sa kanya. Nung nakita niyang ganun yung albularyo, napaatras siya. Sinabi niya sa asawa niya yung ginagawa ng albularyo. Sabi lang nito, hayaan na lang. Nung bumalik na yung albularyo sa loob ng bahay nila, sinabi nito sa kanya na, grabe pala yung ginawa mo. Buti na lang hindi nalapnos yung balat nun. Pag nagkataon, patay ka na siguro ngayon. Yung binuhusan mo, alaga ng engkanto. Natamaan mo yung isang paa. Sa galit ng amo, binalik sa'yo. Pero doble. Nung narinig nilang mag-asawa yan, ang dami nilang tanong doon sa albularyo. Tapos ilang minuto lang ang lumipas, dahan-dahan nang umiitim ang magkabila niyang hita, pababa hanggang sa paahan niya. Ang itsura nito ay maihahalin tulad na sa uling. Buong hita niya pababa hanggang sa paa niya, kulay itim na. Para na itong patay. Pero pakiramdam niya, nawawala na yung sakit at kaya na niyang igalaw yung dalawang paa niya. Pagpapaliwanag ng albularyo sa kanila, nakumbinsi niyang patawarin siya. Pero ang magiging kapalit nun, habang buhay na sumpa sa kanya. Kaya naging ganon ang kulay ng dalawang hita niya para magsilbing leksyon sa kanya habang buhay. Hindi naman siya papatayin o kukunin ng mga yon. Ginawa lang nila yon para magtanda siya. Nung narinig nila yan, sobrang nagmamakaawa sila sa albularyo na ibalik sa normal yung mga hita niya. Magbabayad sila kahit magkano para lang bumalik yun sa dati. Sabi nung albularyo sa kanila, wala na siyang magagawa. Hindi niya pwedeng kalabanin yung engkanto dahil buhay naman niya ang malalagay sa alanganin. Alaga kasi ng prinsipe yung natamaan niyang palaka. Sabi nitong tsuhin ng kaibigan ni Ate Rose, hindi naman niya alam na alaga yun ng prinsipe. Malay ba niya kung ganun pala yun? Biglang sumagot yung albularyo sa kanya na, yun na nga, kailangan ba malaman mo munang alaga yun ng prinsipe para hindi mo saktan? Pwede mo namang bugawin na lang para umalis. Hindi yung sasabuyan mo pa ng bagong kulong mantika. Doon natauhan yung tsuhin ng kaibigan ni Ate Rose. Matapos ang diskusyon nila, bili ng albularyo, pumunta siya sa likod ng bahay nila. Magdasal siya ng taimtim tuwing 6:00 ng umaga at hapon. Mag-aling ng mga prutas. Mag-alay din ng tinda niyang donut, gawa ng matamis din yon. At higit sa lahat, ilipat niya ng pwesto yung mga panggatong niya. Baka mamaya, makatama na naman siya. Yun lang ang bilin sa kanila nung albularyo. Lahat naman yan sinunod nila araw-araw. Hanggang 6:00 ng hapon, nung nakayuko siya at nagdarasal ng taimtim, may naririnig siya sa paligid niya na para bang nilalaro-laro nito yung tila niya. Pagmulat niya ng mga mata niya, bumungad sa kanya ang isang hindi kaaya-ayang nilalang. Sobrang pangit nito at talagang hihimatayin ka kapag nakita mo. Paglalarawan dito ng tsuhin ng kaibigan ni Ate Rose. Meron itong isang mata na sobrang laki at nasa ibaba ito ng kanyang muka. Sa itaas ng mukha nito, merong napakalaking bunganga na merong mahahabang dila. Tama kayo ng tinig. Mahahabang dila. Dahil hindi lang isa ang dila nito. Marami. Tapos lahat yun malalaki.
Sobrang haba ng buhok nito at makikita mong matutulis yun. Wala itong kamay at paa. Yung buhok niya ang ginagamit niya para manatiling nakaangat sa lupa. Nung nakita niya ito, pumikit ulit siya at tinuloy ang kanyang pagdarasal kahit naiiyak-iyak na siya. Akala niya mawawala na kung ano man yung nakikita niya. Pero hindi. Nararamdaman niya yung init ng hininga nun sa uluhan niya. Tapos patuloy pa rin yung tunog na maya-maya pa. Tinawag siya ng asawa niya. Pagmulat niya, wala na ito doon. Kaya naman siya tinawag ng asawa niya. Magdadalawang oras na pala siyang nagdarasal doon. Pero pakiramdam niya, 3 minuto lang yun. Pero hindi napigilan nung nilalang na yon ang kanyang pagdarasal araw-araw doon. Hindi na niya nakita pa yun ulit. Ilang buwan ang lumipas, napapansin niyang sobrang lakas ng negosyo nila. Hindi sila tumatagal ng 1 oras sa palengke. Ubus na kaagad lahat ng donut nila. Maging sa hapon, ganun din. Kaya naman nagdagdag pa sila ng mga donut. Kahit sobrang dami, ubus pa rin kaagad. Pero, yung tsuhi ng kaibigan ni Ate Rose, hindi na talaga gumaling yung 2 hita. Kwento pa ng kaibigan ni Ate Rose. Mula nung mangyari sa kanya yon, halos araw-araw ay nakasuot na ito ng pantalon. Gawa ng sobrang nakakadiri at nakakahiya kasi talaga yung itsura ng hita niya. Pero kahit ganun, sobra-sobra at nag-uumapaw naman ang swerteng natanggap ng pamilya niya. Kaya nakapagpundar sila ng maraming lupa at iba't ibang negosyo. Lahat-lahat ng naging yaman nila ay nagmula lang sa pagtitinda niya ng donut. Okay, opinyon ko sa kwento. Mabangis yung albularyo na tumulong sa kanila. Nakikita ko doon si Mamang. Pero yun lang, kasi limitado yung kaya niyang gawin. Kung sa iba siguro, mapapawala yung sakit na yun sa paa niya. Pero mabuti na rin, di ba? Kasi yumaman sila ng todo dahil doon. Yun nga lang, merong kapalit. Tsaka sa akin lang yung palaka na yun yung nagbibigay ng swerte sa negosyo nila. Kasi mukhang natutuwa yun sa kanya eh. Kaso lang, inaway niya. Malay ba niya dun, di ba? Kaya ayun, nagkaroon siya ng sumpa na hindi na mawawala. Tsaka yung nilalang, no? Kakaiba na naman yun. Ngayon lang ako nakarinig ng ganong itsura. Kung ako yung nasa sitwasyon, alam ko sa sarili ko, hihimatay na ako doon. Kayo, kung kayo yung nandun, anong mararamdaman niyo? Open ang comment section natin para sa mga opinion ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.